patas, makatotohanan, mas pinaniniwalaan. Ang bago at pinalakas na PTV News. Hanggang gabi, masusing kinala ng buong puwersa ng PTV News Team. The ASEAN community is committed, participative Sa bawat butil ng pawis na pumata. Ngayong gabi sa ating Ulat Bayan, Commission on Appointments, tuluyan ng tinanggihan ang ad interim appointment ni Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Malacanang nagpahayag ng panghihinayang sa desisyon ng CA. Pangulong Rodrigo Duterte nakipagkita sa mga magulang ng napatay ng 19 na taong gulang na si Carl Arnaiz. Department of Justice inatasan na imbestigahan ang naturang kaso. Defense Secretary Delfin Lorenzana muling nanindigan na walang magaganap na negosasyon sa pagitan ng pamahalaan at mga terorista. Sandigan Bayan, iniutos ang pag-aresto kay MNLF Founding Chair Nur Miswari kaugnay ng kinahaharap na kasong katiwalian. At 10 milyong pisong halaga ng second-hand luxury cars nasabat ng Bureau of Customs. Nang tinanggihan ng Commission on Appointments ang kumpirmasyon ni Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Ito ang naging pinal na desisyon ng makapangyarihang komisyon matapos na sumalang sa pagdinig ang 10 miyembrong tutol sa ad interim appointment ni Mariano. Naging basehan ng desisyon ang umano'y pagkakaugnay ni Mariano sa mga makakaliwang grupo. Ang ulat mula kay Sweden Velado. Bigong makalusot sa makapangyarihang Commission on Appointments si Rafael Kapaeng Mariano matapos ibasura ng Commission on Appointments ang kanyang pagkakatalaga bilang kalihim ng Department of Agrarian Reform. It is with a heavy heart that I, as chairman of your Committee on Agrarian Reform, hereby respectfully submit the result of the voting of your committee, which resulted in a minimum of 13 votes against the confirmation of the ad interim appointment of Mr. Rafael Kapaeng Mariano as Secretary of the Department of Agrarian Reform. Kabilang sa mga maiinit na usaping tinalakay sa 3 confirmation hearings ni Mariano ang kanyang koneksyon sa grupo ng makakaliwa, kilalang aktivista at naging kasapit pinuno ng kilusang magbubukid ng Pilipinas si Mariano. Do you support armed, violent ways of reaching your goal of providing help for the marginalized communities? Hindi po ako nag-advocate o sumusuporta sa armed struggle. Kinuwestiyon din ang umano'y pagkakasangkot niya sa pag-atake ng New People's Army sa kumpanya ng Lapanday sa Davao City, kung saan ilang mga kagamitan ang sinadyang sunugin. Panggigipit sa mga magsasaka ang sinasabing dahilan ng paglusob. That based on intelligence reports, officials of the national government have been linked to the Lapanday incidents. It was in fact suggested that the GRP Peace Panel recommend to the Office of the President to exclude these officials, particularly the Secretary of Department of Agrarian Reform, from representing the government in the Peace Panel. Wala pong katotohanan po yun at mainam nga po sana o marahil na bago man lang nilabas yung resolution na yan ay nabigyan din po naman ako ng karampatang pagkakataon para mismo maipaliwanag o yung aking pong panig. Hindi na itago ng taga-suporta ni Kapaeng ang lungkot sa naging desisyon ng CA. Sad day for him kasi we already learned to love him and we adjusted already to the way he runs the office. He's fair enough to all of us. Pang-apat na presidential appointee na si Mariano na hindi pinabura ng CA. Gayunman, tuloy pa rin ang laban para sa bayan ni Kapaeng. Tuloy tayo sa pag-abante para sa tunay na reforma sa lupa at kapayapaan. Tuloy po ang laban. Sweden Velado para sa Bayan.
Samantala, nagpahayag naman ng panghihinayang ang Malacanang sa pinal na desisyon ng Commission on Appointments sa kumpirmasyon ni Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Binigyang diin ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella na isang panata ng Administrasyong Duterte na maiangat ang pamumuhay ng ating mga magsasaka. At ito aniya ang malaon na mithiin ni Secretary Mariano, ang isulong ang karapatan at kapakanan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtiyak ng seguridad sa lupaing kanilang sinasaka. Dinagdag pa ni Abella na kailanman ay di makakaligtaang pasalamatan ng mamamayan si Secretary Mariano sa kanyang dedikasyon at matapat na paglilingkod sa bayan. Tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-iral ng hustisya sa bansa. Nakipagkita sa Pangulo ang mga magulang ni Carl Angelo Arnaiz sa Malacanang Golf Clubhouse. Si Arnaiz ay nasawi umano matapos mang-hold up at manlaban sa mga pulis. Kaugnay nito, inatasan ng Pangulo si Justice Secretary Vitaliano Aguirre para magsagawa ng investigasyon ng mga sangkot na pulis. Giit ng Pangulo, bagamat suportado nito ang PNP at AFP, hindi niya pahihintulutan ang mga pag-abuso sa pangganap sa tungkulin. Nanindigan si Pangulong Duterte na hindi niya ipinag-utos sa otoridad ang pumatay, lalo pat hindi na ito lumalaban. Wala namang hiningi ang magulang ni Carl Angelo sa Pangulo maliban ang pagtamo ng hustisya sa pagkakasawi nito. I'm a bit late because the parents of Arnaiz, the latest victim of I don't know who, still under investigation. But I ordered the Secretary of Justice to take over the investigation of the case. Ang sinabi ko naman talaga, we will protect the soldiers and the policemen. Well, no doubt about it. But always, there has to be the element of the performance of duty. And you do not kill defenseless persons. I'm sorry, but I will pursue the cases against the police, and if need be, they should go to jail. Wala akong inutos na patayin mo yung bata o matanda, and even the enemy on bended knees. That is not the norm nor the rule of a democracy. And even, well, you saw a lot of it during the Serbian War, massacring almost all people there. Pero hindi ganon and I would never condone or allow it. Alam mo, fiskal ako at abogado ako, at sa awa ng Diyos naman, except for my quarrel with the bishops, because half of the priests are with me also. So, yun lang naman ang naalaala ko, that a riff that would say it would involve my religion. Samantala, sa pagpapatuloy ng investigasyon sa kasong iligal na droga na isinampa ng PNP Criminal Investigation and Detection Group laban sa negosyanteng si Peter Lim, nagbatuhan ng pahayag ang abogado ni Lim at ng testigong si Marcelo Adorco. May ulat si Joy Gumatay. This only shows that the counsel for the respondent Peter Lim has wrong understanding. That has been already been denied. If Your Honor, please. I beg to disagree and take offense, Your Honor. Nagkagirian ang mga abogado ni Marcelo Adorco at Peter Lim sa pagpapatuloy ng preliminary investigation kaugnay ng illegal drug charges na isinampa ng CIDG sa mga drug trade operators sa Central at Eastern Visayas. Nagugat ito sa isang request ni Police Superintendent Joseph Orsos, ang Chief Legal Counsel ni Adorco. Can we be allowed to take his oath now, because he is also attending some cases in Leyte, RTC. Tinawag itong irregular ni Attorney Magilin Loha, legal counsel ni Lim. Bakit ka magsusubscribe nang wala namang dokumento, lalo na wala pang ibibigay sa panel at wala ring ibibigay na dokumento sa amin? Ginawa nila yung request kasi for convenience. What I was saying that I was putting it on record. Probably, it is counsel for complainant who misunderstands and misrepresents
what I'm trying to say. You keep on pushing that has already been denied. We submit to the sound discretion of the panel. There is no reason for me to put it on record. Sa batuhan ng pahayag, napagdesisyonan ni Assistant State Prosecutor Aristotel Reyes na i-deny ang request ni Orsos. Adorco should be present to personally subscribe to his affidavit, which they term as supplemental law. Samantala, inanunsyo rin ng mga investigating prosecutors na pinahintulutan nila ang request ng BJMP Iligan na sa Iligan City Prosecutor's Office na lang panumpaan ni Lovely Impal ang kanyang counter-affidavit. Ito'y para mapabilis ang proseso gayong kinakailangan pa ng report clearance bago payagan ng respondent na makabiyahe sa Maynila. Hihintayin ang kanyang counter-affidavit hanggang Setyembre 10. Nakatakda ang susunod na sesyon ng preliminary investigation sa September 12. Dito ay inaasang ihahain ng CIDG ang kanilang reply, bahagi bilang attachment ng support affidavit ni Adorco. Joy Gumatay para sa Bayan. Pinaaresto na ng Sandigan Bayan ang founding chairman ng Moro National Liberation Front na si Nur Miswari. Ito ay kasunod ng isinampang kaso ng graft at malversation of public funds laban sa kanya dahil sa maanumalyang pagbili ng mahigit 130 million pesos na halaga ng educational materials taong 2000 at 2001. Kasunod nito, naghihintay na lang ng espesipikong direktiba ang Armed Forces of the Philippines para sa paghuli kay Miswari. Ayon kay Colonel Edgar Arevalo, ito'y dahil marami pang legal na prosesong dapat daanan ang kasong inihaing sa Sandigan Bayan bago magkaroon ng formal na request para arestuhin ang MNLF chairman. Nga po ng Palasyo ng Malacanang, it is a case for the chairman to resolve. Sa ganang Armed Forces of the Philippines po, wala pa po tayong natatanggap na anumang formal na impormasyon hinggil sa sinasabing arrest order na i-issue ng Sandigan Bayan. Neither we have received copies of any arrest warrant. Isinumite na ng Office of the Secretary General ng Kamara sa House Committee on Rules ang impeachment complaint na inihain laban kina Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno at Commission on Elections Chairman Andres Bautista. Dalawang impeachment complaint na ang naihain laban kay Sereno. Una ay sinumite ni Attorney Lorenzo Gadon at ang ikalawa ay inihain ng Volunteers Against Crime and Corruption. Ang impeachment complaint naman laban kay Bautista ay inihain ni na Attorney Ferdinand Topacio at dating Congressman Jacinto Paras na inendorso naman ng tatlong mambabatas. May 60 araw ang Committee on Justice para magdesisyon kung sapat ang reklamo sa form at substance. Sakali namang mapatunayang mayroong mabigat na ground ay dadalhin na ito sa plenaryo at pagbobotohan. Susunod sa mga balita, Defense Secretary Delfin Lorenzana nanindigan na walang negosasyong nangyayari sa gobyerno at teroristang grupo. Ang pagbabalik sa detalye ng Ulat Bayan. Athletes and countries who participated in the recently concluded Southeast Asian Games. The competition was unquestionably tough, but it has surely brought out the best in each one of you. The challenges have tested your limits, but as a result, you have certainly achieved more. You are all winners, and you have my utmost respect and admiration. I would like to congratulate Malaysia for successfully hosting the Games this year, and for the hospitality that they have shown to the athletes. Terima kasih banyak. As the Philippines hosts the 30th Southeast Asian Games, we look forward to the same spirit and cooperation and friendship that would define our collective success in pursuit of sports excellence. See you all in Manila come 2019. Finally, I would like to commend our very own Team Philippines. We are proud of you. Ipagpatuloy ninyong inyong pagsisikap para sa inyong sarili, sa inyong pamilya, at para sa inyong bayan. Mabuhay ang atletang Pilipino. Patas, makatotohanan, mas pinaniniwala.
Tinalakay sa Ulama Conference ang mga rekomendasyon para sugpuin ang nangyayaring kaguluhan sa Marawi City. Nanindigan naman si Defense Secretary Delfin Lorenzana na walang negosasyon sa pagitan ng pamahalaan at ng mga bandidong grupo. May ulat si Kenneth Pasyente. Sa isang text message, ipinaabot ni Omar Solitario na hayaan na lamang makatakas sa mga terorista mula sa main battle area. Pero iginiit ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, huli na ang lahat para sa ganitong apila ng mga bandido. Kung ginawa nila yan siguro on the first week, baka pwede pa yun. First week hanggang second week. But nung nagkaroon na tayo ng maraming casualties at nagdagdag na tayo ng trupa, I think it has become unacceptable na yung kanilang proposal. Nanindigan din si Lorenzana na walang negosasyong mangyayari sa pagitan ng gobyerno at ng bandidong grupo. Samantala, muling iginiit ni Lorenzana na napipinto na ang pagtatapos ng giyera sa Marawi at pinaghahandaan na ng Defense Department at ng military ang kanilang final push. Samantala, habang ikinakasa ng puwersa ng gobyerno ang final assault, patuloy naman ang pagkakaisa sa hanay ng Ulama League of the Philippines na siyang may malawak na kaalaman sa sagradong batas ng Islam at ng provincial government ng Lanao del Sur para magkaroon ng konkretong paraan sa pagsugpo ng kaguluhan sa Marawi City. Tinawag itong Ulama LGU Executives Multi-Sectoral Groups Conference on the Marawi Crisis na may temang towards establishing a unified strength in combating violent extremism, kung saan naging panauhing pandangal si Secretary of National Defense Delfin Lorenzana. Layunin ng programang ito na maipabatid ng iba't ibang grupo, partikular na ng mga ulama ng Lanao del Sur, ang mga puntong nais nilang mangyari sa pagsugpo ng gulo sa syudad at maging ang mga bagay na nais nila sa oras na matapos na ang giyera. We take a unified stand to help and support one another in exerting our utmost effort and capability to eradicate this misguided interpretation of Islam. Naging bukas naman si Lorenzana sa mga naging rekomendasyon ng grupo. This entails not only the strong political will of the President, more importantly, this requires all our help and support from all sectors of the society, which we are doing now. Ayon pa kay Lorenzana, magandang hakbang ito dahil nagpapakita ito ng pagkakaisa ng iba't ibang sektor para labanan ang ekstremismo. So I'm very happy that we are coming together, the ulamas, the mga leaders, traditional leaders, LGUs, coming together and crafting courses of action to fight effectively itong violent extremism. Ikinatuwa naman ito ni ARMM Regional Governor Mujib Hataman at hinikayat ang bawat isa na maging bahagi sa pagpapanumbalik ng katiwasayan sa lungsod ng Marawi. Hindi ho solusyon ang lakas at hindi rin ho solusyon ang isang tao. Sa laki ng problema na hinaharap ng ating bansa, dapat lahat tayo ang solusyon sa problemang ito. Mula Cagayan de Oro City, Kenneth Pasyente para sa Bayan. Malugod na tinanggap ng Malacanang ang 730 milyong piso na tulong ng Estados Unidos para sa rehabilitasyon ng lungsod ng Marawi. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, malaking bagay ang tulong na ito ng gobyerno ng Amerika na pondohan ang pagbangon ng Marawi mula sa pinsalang dulot ng rebelyon. Sinabi ni Abella na lubhang pakalawak ng pinsalang dulot ng karahasang inihasik ng teroristang Maute at hindi basta-basta matatapos ang rehabilitasyon sa lalong madaling panahon. Kailangan aniya ang tulong at suporta ng lahat para makabangon ang Marawi bilang isang maunlad na syudad gaya ng pangako ni Pangulong Duterte. Bilang reaksyon sa pahayag ni US Ambassador Sung Kim tungkol sa Balanggiga Bells, niliwanag ni Abella na matagal nang nilalakad ng Pilipinas na maibalik ito sa bansa sa tamang paraan. Aniya ang Balanggiga Bells ay bahagi ng ating kasaysayan at pambansang pamana na nagpapaalala ng kagitingan at kabayanihan ng ating mga ninuno. Hindi na kailangang hintayin na matapos ang digmaan sa Marawi City bago mapaglaanan ng pondo ang rehabilitasyon nito. Ito ay ayon kay Budget Secretary Benjamin Diokno na naglaan na ng 5 bilyong pisong pondo para sa muling pagbuo ng Marawi City na nakatakdang simulan ng DPWH bago matapos ang taong ito. Bukod dito, humingi sila ng $3 billion grant sa China para sa malalaking makinarya na gagamitin. Tiniyak rin ni Diokno na gagawa ng paraan upang masigurong mapupondohan ang mga ito kasama na ang replenishment budget na hinihingi ng mga militar na lumalaban sa Marawi City. Financing follows the plan, right? So until I've seen the Marawi rehabilitation plan, I cannot talk of a specific amount on the financing. Although we're working on a number of 30 billion before.
And even that 30 billion, we don't have the plan. Okay, but on the financing, our plan is, as I said, for this year, last 5 months of the year, I have already set aside 5 billion. For next year, we have 10 billion, and whatever is the rest, we can cover that in 2019. Hindi raw dapat inuubos sa pag-aaway ang oras na para sa iba pang problema at pangangailangan ng taong bayan. Tulad na lamang ng mataas na presyo ng bilihin at walang sapat na kinikita. Ito ang ilan lamang sa mga naging reaksyon ng publiko sa batuhan ng sisi sa pagitan ni Senador Richard Gordon at Senador Antonio Trillanes IV. May ulat si Clazel Pardilla. Matapos ang mainitang diskusyon sa isu ng ilegal na droga at korupsyon, nauwi sa pagsasampa ng ethics complaint ang sagutan ni Senador Richard Gordon at Senador Antonio Trillanes IV hinggil sa umano'y katiwalian sa Bureau of Customs. Ano nga ba ang reaksyon ng mga tao hinggil rito? Responsible sila, especially dun sa mga sinasabi nila. Hindi dapat nauubos yung oras natin ng pag-aaway. Kung nandito kami yung dapat yung unahin. Para naman sa iba, mayroong mas mahalagang isyong dapat bigyang pansin. Imbis po na anuin po nila mga personal issues, dapat yung bayan yung iniisip nila. Yung nasa Marawi, kung paano po nila yun maayos. Yung traffic. Kababain nila mga bilihin. Kailangan magkaroon tayo ng sapat na hanap buhay para sa mga tao para umunlad ang bayan. Issue ng kahirapan, yun naman yung parang doon nagsisimula lahat ng iba pang problema. Sang-ayon naman si Luke sa sampahan ng mga kaso laban sa isa't isa. I think it's very good na nagagamit natin yung due process natin. It's important na nasasampahan kung sino man dapat sampahan. Si Aling Marie, huwag na daw pahabain ang pag-uusap. Gawin na ngayon ang dapat ipatupad. Dapat ano lang sila, kung ano yung tanong, yun lang ang sagot. Para madali lang yung ng proseso ng kanilang problema. Nag-ugat ang bangayan sa Senado nang tawagin ni Trillanes na Komite de Absuelto ang Senate Blue Ribbon Committee. Umaasa naman ang mamamayan para sa mas mabilis na usad ng kaso sa Senado. Clazel Pardilla para sa Bayan. 10 milyong pisong halaga ng smuggled luxury cars mula sa Hong Kong ang nasabat ng Bureau of Customs, habang nakumpiska rin ang mga agricultural products lula ng ilang container vans mula China. May ulat si Pauline Recuesto. Nasabat ng Bureau of Customs ang 2 second-hand na luxury cars na tinatayang nagkakahalaga ng 10 milyong piso. Agosto nang dumating galing Hong Kong ang kargamento na idineklara ng consignee na Jules Gerac Trading bilang auto parts. Pero yung spare parts, yung mga tires, nandoon lang sa isang side. But when it went through the X-ray, may 2 vehicles pala and it turned out to be Mercedes-Benz. Isang accredited importer ang Jules Gerac Trading na matagal lang nag-aangkat ng auto parts at unang beses na nag-misdeclare ang kumpanya. Ang nangyari, kinuha niya muna yung tiwala natin and then akala niya matatag siya na green, hindi nangyari, na-examine natin. Ipinagbabawal sa batas ang pag-aangkat ng second-hand na mga sasakyan dahil walang katiyakan ang kaligtasan ng mga ito. Samantala, nasabat din ng customs ang 5 container vans na naglalaman ng red onions at carrots. Galing China ang ipinuslit na agriculture products na tinatayang nagkakahalaga ng 9 milyong piso. Ang declaration it's garlic o yung carrot, and then it turned out to be red onions, which is prohibited because this is being produced by our farmers. Samantala, daraan na sa mahigpit na inspeksyon ang mga shipment na papasok sa bansa matapos pansamantalang suspendihin nila Peña ang operasyon ng Green Lane. Pinaghihinala ang ginagamit ang Green Lane para makapagpuslit ng kontrabando sa bansa. All will have to go through the yellow lane and the red lane. And then until such time that we will be able to perfect the system of this red, yellow, and green lane. Pinag-aaralan ng customs ang sistema ng Green Lane kasunod ng nangyaring pagpasok ng mahigit 6 na bilyong pisong halaga ng shabu noong Mayo. Matatanda ang dumaan sa Green Lane ang kargamento, dahilan para imbestigahan ng Kongreso ang umano'y katiwalian sa BOC. Pauline Recuesto para sa Bayan. Planong imbestigahan ng Kamara ang mga proyektong pabahay sa Eastern Samar para sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Bukod kasi sa kakaunti lamang ang natitirahang bahay, substandard umano ang mga ginamit na materyales dito. May ulat si Marita Muahe.
Maaaring maharap sa kasong plunder at gross negligence ang mga opisyal ng National Housing Authority pati na rin ang main contractor nito na JC Tayag Builders Incorporated. About 51 billion SARO issued already. 11% based on NHA's report are actually occupied. Ilan lang yun, di ba? So there are billions of pesos that are actually missing. And therefore, somebody has to answer. Somebody has to be held accountable. Ayon kina Congressman Alfredo Benitez, Ben Evardone at Vicente Veloso, substandard na mga materyales ang ginamit sa paggawa ng mga pabahay para sa mga Yolanda victims. Ito ay bukod pa sa katotohanang hanggang sa ngayon, nasa 33% pa lamang ng target na mahigit 200 units ang nagagawa. Nasa 2.1 milyong pamilya ang nawala ng tahanan ng manalasa ang Yolanda noong 2013. Mahigit 75 bilyong piso ang inilaan para sa housing project. At sa halagang ito, mahigit sa 60% na ang nagagastos. Sa kabila nito, 67,754 units pa lamang ang natatapos. At sa bilang na ito, 11% lamang o 23,414 ang kasalukuyang natitirahan. Nitong nakaraang linggo ay nagpunta sa Eastern Samar ang mga bumubuo ng House Committee on Housing and Urban Development at nakita nila mismo ang kasalukuyang kondisyon ng mga pabahay sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Ayon mismo sa subcontractor na si Engineer Camilo Salazar, substandard ang mga materyales na ginamit sa proyekto. Ang JC Tayag Builders ang siyang main contractor ng NHA para gawin ang mga pabahay. Kwento ni Benitez, ayon daw kay Salazar, sa bakal pa lang bilang pundasyon, substandard na ang pinadala sa kanila. Sinabi naman ni Veloso, bago pa daw matapos ang mga bahay, ilan dito ay sira na. Yung na-construct doon, as the pictures will show, parang hindi tirahan ng tao. Delikado nga eh. Mas maganda pa nga yung figure namin eh. Mas matibay pa because we see to it na yung mga baboy hindi madidisgrasya. Wala rin daw kuryente at tubig kaya't plano ng komite magsagawa ng isa pang investigasyon kasama na ang Committee on Good Government and Public Accountability upang makagawa ng mga rekomendasyon at makasuhan ang dapat kasuhan. Marita Muahe, para sa Bayan. Matagumpay na naisagawa ang ASEAN Inclusive Business Summit. Layo nitong bigyan ng pantay-pantay na oportunidad sa pagnenegosyo ang bawat mamamayan sa Timog Silangang Asya. May ulat si Alan Francisco. Batid ng 10 bansang bumubuo sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang importansya ng pagnegosyo at ng pagtutulungan. Kaya naman ang Pilipinas bilang chairman ng ASEAN 2017, isinagawa ang kauna-unahang ASEAN Inclusive Business Summit kung saan dumalo ang mga negosyante at mga delegado ng rehiyon na pinangunahan ng Department of Trade and Industry o DTI. Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, layunin ng summit na bigyan ng pantay na oportunidad ang mga negosyante, malaki man ito o maliit, partikular dito sa Pilipinas. This is a manifestation of the kind of focus we would like to bring in when it comes to focusing to the bottom of the pyramid, having an inclusive, innovation-led growth, which is really the key program of the Duterte administration. Part of the Dutertenomics that we push for really is to make sure that we widen the gains of development and we reduce inequality. Mga malalaking negosyante at mga delegado ng ASEAN yung andito sa Inclusive Business Summit. Ipinaliliwanag nila dito yung mga paraan kung paano sila makatutulong sa mga nagsisimula at sa mga maliliit pa lamang na negosyante. Gaya na lamang ng pagpapalago sa mga small and medium enterprises. More and more of the micro SMEs that are not just simply micro SMEs but innovation-led and innovation-oriented micro SMEs. Tiniyak din ang kalihim na kahit hindi negosyante ay makikinabang sa mga summit na gaya nito. Creation income opportunities to the base of the pyramid, which we all recognize need an extra help. Suportado naman ang programang ito ng pribadong sektor. Events like these serve to inspire, and hopefully it inspires entrepreneurs that if you're a budding entrepreneur, that there are ways to come up with businesses that can help a broader base, a broader community. Alan Francisco, para sa Bayan.
Kasunod ng pinaiigting na pagsusulong sa pangangalaga ng mga bakawan, itinampok sa isang exhibit sa ASEAN Mangrove Congress ang mga hakbangin para sa restorasyon at rehabilitasyon ng mga ito. Ang detalye sa ulat ni Julius de Samboron. Punto ng Department of Environment and Natural Resources na papanahon ang pagdaraos ng ASEAN Mangrove Congress. Gayong hindi biro ang hagupitong epekto ng climate change at global warming sa mga bansa sa Timog Silangang Asya tulad ng bagyo, baha, coastal erosion at saltwater intrusion. Karamihan daw kasi ng economic activities ay malapit sa mga coastline. Paliwanag ni Ecosystems Research Division Chief Dr. Carmelita Villamor, hindi lang ordinaryong halaman ang bakawan dahil may kaakibat itong tulong sa ating lahat. Gaya kung masama ang panahon, may kakayahan daw itong hinain ang alon ng 75% dahil sa mga underground root networks nito. Mas maganda na we have intact mangroves so that we can be sure na hindi agad mapapasok ng tubig yung mga local communities natin. Bilang principal research arm ng DENR, maninindigan din ng Ecosystem Research and Development Bureau na ituloy ang sayantipikong pagsasaliksik sa mga bakawan na maaaring magamit sa development and conservation ng mga ito. We are slowly putting science into this, not just plant mangroves but make sure we plant them at the right time, at the right place, using the best we can for the funds available for this mangrove development. Bukod sa disiplina o responsibilidad sa pangangalaga ng kapaligiran, marapat ding isulong ng mga lokal na pamahalaan ang hakbang na pag-ingatan ang kanilang coastal waters. Sa pangalawang bugso ng ASEAN Delegates Meeting, tinalakay din ang valuation at socio-economic impact ng mga bakawan forest o ang tulong nito sa pagpapataas ng kita at kabuhayan ng mga agricultural workers na malapit sa coastal areas tulad ng aquaculture at silviculture practices. By that we mean proper coordination among the agencies involved in mangrove planting. Meron tayong mga areas, mga abandoned fish ponds na siguro kailangan na rin nating i-rehabilitate. Inumpisahan na natin yung pag-uusap with the Department of Agriculture para kasama ng DNR. Sabay-sabay na tayong nag-rehabilitate ng mangroves natin. Itinampok naman sa exhibit ang mga nagawa at gagawin panghakbang ng ASEAN countries sa restorasyon at rehabilitasyon ng mga mangroves, bagay na laan na din sa susunod na henerasyon. At bilang Pilipinas ang chairman ng ASEAN, tayo daw dapat ang maging ehemplo sa ibang mga bansa sa mangrove preservation and environmental protection. Julius de Samboron, para sa Bayan. Samantala, alamin natin ang mga likas yaman na ipinagmamalaki ng mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa ulat na ito. Na may 4.46 million square kilometers. Maaring maliit na 3% lamang ang sakop ng ASEAN sa kabuoang land area ng mundo. Pero kilala ito sa pamanang likas na yaman. Tulad ng mayamang biological heritage kasama ang Coral Triangle, na bumubuo ng 6 na bansa, ang Solomon Islands, Papua New Guinea at Timor-Leste. Kasama ng tinatawag na 3 mega-biodiversity ASEAN countries, tulad ng Indonesia, Malaysia at ang Pilipinas, na bumubuo sa 80% ng biological diversity ng buong mundo. Ang mga kagubatan ng ASEAN ay sumasakop sa 45 papasabog sa Bukidnon at mga katabing lalawang gabinete ng Pangulo. Bibigay naman ng natural na tirahan para sa 40% ng mga species sa buong mundo. Alamin ang tungkol sa ASEAN dahil kasunod ng pagbasura ng Commission on Appointments sa kumpirmasyon ni Department of Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Ang buong detalye sa ulat ni Eunice Samonte. Ngayong rejected na sa makapangyarihang Commission on Appointment si dating Department of Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano, pinayuhan ng Armed Forces of the Philippines sa publiko na huwag mabahala sa mga posibleng pag-atake ng makakaliwang grupo ng Communist Party of the Philippines bilang tugon sa negatibong pagtanggap ng CA sa mga makakaliwang miyembro ng gabinete ng Pangulo. Be that as it may, if they will be doing that as they have been doing in the past, we are ready to thwart any and all forms of attack against our soldiers and our vital national institutions.
Si Mariano ay kilala bilang dating chairman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas at Anak Pawis Party List. Matatandaan rin itong Agosto, isang miyembro ng New People's Army ang arestado matapos mapigilan ng militar ang plano nitong pagpapasabog sa Bukidnon at mga katabing lalawigan nito. Bukod sa mga high-powered firearms na nasabat mula dito, kabilang sa mga na-recover sa mga NPA ay ang ID nito ng Anak Pawis Party List na pirmado mismo ni Anak Pawis Chairman Rafael Mariano. Kaya naman ayon kay Arevalo, nakahanda na rin ang kanilang hanay sa mga posibleng sagot ng makakaliwang grupo sa rejection ng isa sa kanilang kinikilalang leader. They may want to conduct rally as they used to, but again, that is guaranteed as a freedom of assembly under our constitution, and they may do that. But we hope that they will not go to that extent. Si Mariano ang ika-4 na miyembro ng gabinete ng Pangulo na na-reject ng Commission on Appointment at pangalawa naman mula sa makakaliwang grupo matapos ma-reject rin ni dating DSWD Secretary Judy Taguiwalo. Samantala, inaalam naman ng AFP ang totoong kaugnayan ni Mariano sa makakaliwang grupo ng CPP, NPA at NDF. Eunice Monte para sa Bayan. Anumang oras ngayong gabi ay lalabas na ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Kiko. Lumakas pa ito as Category 2 o Tropical Storm habang papalayo ito ng bansa. Base sa pinakahuling update ng Pag-asa, nasa layo na 215 kilometers west ng Basco, Batanes at ito nga ay malayong-malayo na sa kalupaan kaya ibinaba na nga rin ng lahat o ang lahat ng storm signal warnings kaninang umaga. Base naman sa latest rain intensity satellite, maaliwala sa panahon magpapatuloy po sa malaking bahagi ng bansa at ay naman sa Pag-asa, lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo anumang oras nga ngayong gabi at malapit naman yan sa Taiwan. Bukas naman, base sa forecast map sa Northern Luzon, mas maaliwala sa panahon bukas lalo na sa Cordillera Region, maging dito rin sa Cagayan Valley at sa Basco, Batanes. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa, magpapatuloy ang maaraw at mas maaliwalas na panahon, particular sa Central at Southern Luzon, kabilang ang Bicol Region at Mimaropa at malaking parte ng Visayas at Mindanao. Pero maghanda pa rin po sa posibleng thunderstorm sa gabi o light rain showers. Dito naman po sa Metro Manila, may tsansa pa rin tayo makaranas ng thunderstorm sa gabi. Possible high natin bukas, magpapatuloy yan sa 34 degrees Celsius. At dito naman sa Cebu at Davao, maliit ang tsansa makaranas ng pag-ulan buong maghapon at maximum highs natin dyan ay nasa 33 degrees Celsius. Yun muna po ang latest mula dito sa PTV Info Weather. Back to you, Kathy. Para naman po sa mga nagnanais maging milyonaryo, narito na ang resulta para sa Swertres Lotto na binola kaninang alas 11 ng umaga. Ang winning numbers ay 8, 2 at 0. Ang winning numbers naman para sa Swertres Lotto draw kaninang alas 4 ng hapon ay 9, 3 at 5. Para naman sa Easy 2 Lotto draw kaninang alas 11 ng umaga, ang winning numbers ay 14, 31. Ang resulta naman ng Easy 2 Lotto draw kaninang alas 4 ng hapon ay 12 at 4. May pagkakataon pa para tumaya sa pinakamalapit na Lotto outlet sa inyong lugar. Maaari pang tumaya para sa Grand Lotto 655 at Mega Lotto 645 hanggang alas 8:30 ngayong gabi. Mapapanood ang Lotto draws mamayang alas 9 ng gabi dito lang sa PTV. Samantala, hinimok ni Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia ang mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Duterte na isulong ang mga programa at panukala na lalo pang magpapalakas sa ekonomiya ng bansa. Ayon kay Pernia, layo nito na maramdaman ng mga mahihirap ang mga programa ng pamahalaan. Bagamat nananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa, kailangan rin aniya na pag-igtingan pa ang mga pro-poor programs ng pamahalaan. Kabilang na rito ang Conditional Cash Transfer Program, libreng matrikula sa state universities and colleges, K-12 at Responsible Parenthood and Reproductive Health Law. Isinusulong din ng kalihim ang iba pang panukala tulad ng Comprehensive Tax Reform Program, pag-aalis ng import quota o quantitative restrictions sa mga bigas at luwagan ang restrictions sa foreign investment. Inihahanda ng Department of Health ang paglulunsad ng malawakang immunization program laban sa peligrosong sakit na Japanese encephalitis. Ayon kay Health Secretary Pauline Obial, bagaman hindi tumaas ang insidente ng Japanese encephalitis ngayong taon, mahalagang ipatupad ng malawakan
ang libreng imunisasyon upang mahadlangan ang pagkalat nito. Sinabi ni Obial na base sa record ng DOH, may 133 ng napaulat na insidente ng Japanese encephalitis mula Enero hanggang nitong Agosto na ang 53 ay nasa gitnang Luzon. Ito aniya ay nakukuha mula sa kagat ng lamok na may dalang ng utak. Ang sintomas po ng Japanese encephalitis ay mataas na lagnat, pananakit ng ulo, paninigas ng lieg, pagsusuka at kapag lumala ay nauuwi sa kumbulsyon, paralysis, koma at tuluyang pagkamatay. Magandang gabi sa inyong lahat. Umpisahan na nating pag-usapan ng mga pinakapatok na sports balita sa buong maghapon. Tila hindi magaganap ang inaasam na paglalaro ni Philm Chris Ellis sa debut nito, suot ang Blackwater uniform. Ito'y matapos maospital ang Philm guard ilang araw bago ang laban ng Elite kontra Ginebra ngayong Biyernes sa MOA Arena. May report si Dennis Principe. Malabo na maglaro si Philm guard Chris Ellis sa bakbakan ng Blackwater at Ginebra ngayong Biyernes. Ito'y matapos na maospital si Ellis dahil sa food poisoning na natamo nito noong isang linggo. Ayon kay head coach Leo Isaac, nag-ensayo pa si Ellis noong Lunes sa SGS Gym sa Quezon City, ngunit nagkaroon naman ito ng cramps at dehydration at agad na itinakbo sa ospital. Kinailangan man na manatili si Ellis ng 2 araw sa ospital, wala namang seryosong karamdaman na nakita ang mga doktor. Sa kabila nito, duda si Isaac na makapaglalaro si Ellis sa kanilang highly anticipated matchup kontra Ginebra. I don't think so, but the therapist said Chris Ellis wants to play on Friday. It's going to be something big for Chris and Dave, considering Ginebra ang kalaban namin. But with the circumstances that he's in the hospital, I don't think so na he'll be ready by Friday. Samantala positibo si Isaac na ang pagkuha kay Ellis at big man Dave Marcelo sa isang trade sa Ginebra ay magdudulot ng magandang resulta sa kanilang kupunan. Ito'y kahit na kailangan nilang bitawan si sophomore guard Art de la Cruz at slotman Raymond Aguilar sa naturang trade. Coming in at the right time and hopefully we can improve some more of the remaining 3 games. We would want to get as much wins as we can. If Lady Luck will be on our side, we want to get 3 wins of the remaining 3 games. Kasalukuyang nasa 7th place ang Blackwater sa kanilang 4-4 win-loss record at kakaharapin ng Ginebra, Global Port at Rain or Shine sa huling 3 laro nito ngayong elimination round ng PBA Governors Cup. Dennis Principe, PTV Sports. Matapos ang SEA Games, ibinaling na ni Philippine Olympic Committee President Jose Pepin Cojuangco Jr. ang kanyang atensyon para sa 2018 as Asian Games at hosting ng 30th Southeast Asian Games sa 2019. Alamin natin ang mga plano ng longtime POC Chief mula sa ating kasamang si Arian Malyares. Nakatakdang makipagpulong si POC President Jose Pepin Cojuangco Jr. kay SEA Games Organizing Committee Chairman at DFA Secretary Alan Peter Cayetano ngayon darating na Biyernes. Layo ng organizational meeting na buuin na ang kanilang committee para sa hosting ng bansa ng 30th Southeast Asian Games sa taong 2019. Sa exclusive interview ng PTV Sports, positibo ang longtime POC Chief na makakayang maitaguyod ng Pilipinas ang hosting ng biennial event sa ika-4 na pagkakataon kung saan pupusuan nila itong idaos sa Clark, Zambales o sa Bulacan. I think we have material, but it's just a matter of getting them 100%. We really have to do it more scientifically. Bukod sa SEA Games hosting, seryoso rin si Cojuangco sa pagtutok sa preparasyon ng Team Philippines sa 18th Asian Games sa Indonesia. Kulang 1 taon na lamang simula ngayon. Hinaing niya ang dagdag na suportang pinansyal para sa mga national athletes para umano mas mapagbuti ang paghahanda nito bago ang Asyad. I don't think there's any problem kasi alam mo, other countries have a problem because they have nothing to offer. Tayo din sa Pilipinas, we always have the Filipino hospitality to offer our guests. Kaya yung talagang pag-aaralan na natin is how to get our athletes in good shape.
Sa ngayon ay wala pang eksaktong lugar kung saan magaganap ang organizational meeting. Aryan Malyare, PTV Sports. Nangalan naman ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sinalubong ni Executive Secretary Salvador Medialde sa isang courtesy call ang IMAG-bound Team Philippines Martes ng umaga sa Malacanang. Kasama ni PSC Chairman William Butch Ramirez, Chef de Mission at Congressman Monsur del Rosario, Deputy CDM Raymond Lee Reyes, 10 atleta ang kasama ng grupo kasama sina 2016 Rio Olympics silver medalist Heidi Diaz, Asia's first chess grandmaster Eugene Torre, 2017 SEA Games gold medalist Samuel Morrison at 7 iba pa. 100 kumatawan sa Pilipinas sa 5th Asian Indoor and Martial Arts Games na opisyal na magsisimula sa September 17 sa Ashgabat, Turkmenistan, kung saan tatangkain ang pambansang koponan na mahigitan ang 1 gold at 2 bronze medal collection ng Pilipinas noong 2013. Sa September 14 ang charter flight ng Team Philippines patungong Turkmenistan. Samantala muling nagkaroon ng courtesy call ang ilang atleta na nagrepresenta sa bansa sa ginanap na 29th SEA Games. Ang buong detalye sa report ni Maria Isabel Reyes. Nag-courtesy call ang ilang national athletes na sumabak sa katatapos na Southeast Asian Games sa Philippine Information Agency kaninang umaga. Ilan sa mga dumalo sa courtesy call ang Philippine Typhoons Karate Do Team na may naiuwing 3 silvers at 4 bronzes. Present rin sa okasyon ang Philippine Taekwondo Team na humakot ng 2 ginto, 3 silvers at 4 bronze medals. Gayon na rin ang koponan ng Philippine Athletics, pencaksilat at fencing. You know, it was a huge honor and it was very humbling to be on that world stage. It was a huge opportunity and blessing that I got to represent the Philippines. Pinuri naman ni PIA Director General Harold Clavite ang mga atletang lumaban sa SEA Games. We just wanted to congratulate all of you and thank you for representing our country. It's a very good thing that happened in the SEA Games. You were able to really represent the Philippines, and we're so very proud of what you guys have accomplished. Tumapos ang Pilipinas sa 6th place sa 29th SEA Games na mayroong 24 golds, 33 silvers at 64 bronze medals. Maria Isabel Reyes, PTV Sports. Pinadapa ng USA team ang host Argentina para muling sungkitin ang titulo sa 2017 FIBA AmeriCup. Humabol mula sa 20-point deficit ang Team USA para magwagi kontra rival Argentina 81-76. Undefeated ang koponan na binubuo ng NBA G League players at sumailalim sa mentorship ni former NBA coach Jeff Van Gundy. Tinanghal na tournament MVP si Jamil Warney na tumikada ng 21 points at 7 rebounds sa title game. Ito ang first appearance ng Team USA sa naturang torneo since 2007. Dati itong Olympic qualifying tournament kung saan hindi na ito sinalihan ng USA dahil sa automatic qualification nila. Ngayong taon ay ginawa ng FIBA na requirement ang pagsali sa regional competition bilang bahagi ng bagong FIBA qualification system na magsisimula naman ngayong Nobyembre. At bago magtapos ang ating sports balitaan ngayong gabi, narito ang isang dagdag kaalaman sa mundo ng sports. Kahuling balita sa mundo ng sports, ako po si Angel Atienza. Balik sa inyo sa studio. At yan ang mga balitang nakalap ngayong Miyerkules. Ako po si Catherine Vital para sa Bayan. Mga balita at impormasyong makabuluhan, ihahatid ulit bukas dito lang sa Ulat Bayan.